sayaw juga sa kasiksik. Dari itong panty, mga kadangs. Never gonna dance again. Guilty feeling gonna be. Luping sa iba na alawi. Diba? Mga kadangs, kanitong mga panty, today mga kadangs, makahinomdom mo sa wall dancing mga kadangs. As in, wall dancing, ganyan na. Pahawak-hawak, ganyan. Tapos, igwad-igwad sa lubot. That is why this lingerie is so very, very sexy. Welcome back mga Kuradangerz! Thank you for visiting our channel again for this part 7 sa ating sexy see-through lingerie mga Kuradangerz. Because our channel is nag-niche na talaga siya ng lingerie mga Kuradangerz, as if na at iba na alawi tayo, hindi naman. So yes, for today's lingerie mga Kuradangerz po, nakikita nyo na yung mga part 1, part 2, part 3, part 4, and part 5, and part 6 is, alam nyo na guys, that our lingerie is so very sexy, affordable, lacy, see-through, and money saver. Mga Kuradangerz, talagang kayang-kaya sa bulsa, as in mga Kuradangerz. So, kung naghahanap ka ng mga sexy, ng mga lingerie, at naghahanap ka din ng sexy lingerie para sa iyong asawa na nalolosyon mo, so better watch this video. Murang-mura lang mga Kuradangerz. From SHOPEE, very, very money saver mga Kuradangerz. 50 pesos lang mga Kuradangerz. Sexy ka na. Diba? First, lingerie. Hindi na natin pagpagaling pa, of course, basic color mga Kuradangerz. What is the basic color? Basic color again and again and again. Number 1 is color. Wow! Color black mga Kuradangerz. And very yung design niya, conservative, but look at the detail. It's a butterfly, fly. I'm never gonna dance again. Ganyan. And look at the back. Though it will cover your butt a little bit mga Kuradangerz, but see-through na see-through pa yun. Parang yan. Look at that. Diba? See-through and yung lace, parang mesh na mga Kuradangerz. Mesh pala siya mga Kuradangerz na may design na flower, and then of course pag may flower may butterfly, and sexy siya kasi G-string. Diba? Very nice, and I surely wear this one mga Kuradangerz. Imagine wearing this sexy black lingerie. Very nice mga Kuradangerz. I love it. I really love black panty mga Kuradangerz. Para itom siya mga Kuradangerz. Itom para dili makita ang lagong. Alright, so thumbs up sa atong first lingerie. Alright, proceed tayo sa number 2. Of course, I know that this is a conservative too, pero kayang-kaya pa rin tong pagka-conservative nito mga Kuradangerz. This number 2 lingerie natin. Alright? So, hold on. Fasten your seatbelt as we go through to our number 2 lingerie. Pinakurog. Alright? So, mesh mga Kuradangerz. Look at that mesh. Plain lang siya sa sa front. Look at that, very plain lang siya. But as you can see in the back, diba? Flower, very nice lace. Super sexy. May pa-string pa siya dyan mga Kuradangerz. Kita ang kigol ng lago mga Kuradangerz, diba? And may pa, ang tawag dito,
bitay-bitay, mga kadangs, oh. And yes, see-through, mesh na mesh, mga kadangs. And yung takip niya is ganyan. Ayan. And lay siya dito, mga kadangs. Kung titingnan mo siya sa front, so very plain lang talaga, but look at the back mo ba, no? Nasa likod kasi yung mga magaganda, mga kadangs, di ba? Oh, very nice, sexy lingerie, purple, violet, diba? So nice, sexy mesh panty, mga kadangs. Love it. Alright, last panty, mga kadangs. Last but not the least, number 3, lingerie, mga kadangs. And wagi ang lingerie na to because let's count to 10, mga kadangs. Alright, number 3, mga kadangs, is ta-da! Embroidery design na panty. Look at the details and the ribbon. Babaihan talaga ang design, mga kadangs. And look at the embroidery design na see-through. And look at the area right here, so very thin that your liki is mulipit talaga, mga kadangs. Oh, so very sexy, mga kadangs. And the back is, of course, T-back. Ano siya? Tong para siya, mga kadangs. Tong ba? Tong ba itong tawag dito? Yeah, basta ganyan. And mesh siya, mga kadangs. As in, talagang kitang-kita ang umbok ng iyong butt. Diyan talaga, mga kadangs. And so very sexy talaga, mga kadangs. Tierno sa aking damit ngayon, di ba? Babaihan. Very nice and sexy. Talagang mapapa-wall dancing ka nito, mga kadangs. Nang paganyan ka talaga sa wall, tsaka igot-igot, lubot. Titit, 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 ganon. Never dance again. Guilty feeling. Got no rhythm. Ambot sa lyrics. Basta mauna ko siya. And this is our last panty, mga kadangs. And this is all I've got sa ating haul ngayon, mga kadangs. Sana nagustuhan niyo ang ating mga design today because I really love it. I really, really love it, mga kadangs. And yes, thank you so much sa pagsama sa akin today. And of course, sana makita ko pa rin kayo sa ating next lingerie haul or sa ating mga upcoming videos, mga kadangs. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. Love you all, mga Kuradangerz. See ya! Bye!